dumating si Santa Claus. Guys, may natanggap tayong parcel from Japan. So, dumating si Mr. Postman, guys. I'm so excited. Oh my God. Wala, ang laki nito. I'm going to unbox it now with you. Para alam niyo ang laman na box na. Napaaga ang Christmas. Aga ang Christmas na namin nyo. Actually, ang laman nito, guys, is mga stock ko rin. Mga pambenta ko. Kung hindi ko bet. Oh. My goodness. Look. Tingnan nyo ang laman. Baka-excite talagang maganda. Wow. First up is this blue label na Burberry trench coat. Ayan. Oh. Ami-ami ah. Ito siya, guys. Itong trench coat ay pambenta ko kasi hindi ko naman ito magagamit dito sa Brisbane. Sobrang init. So, make sure na check out nyo ang aking eBay store kasi doon ko pinopost lahat ng mga benta ko. Oh, this is 38, so size 6 to 8. Ayan. Tama lang talaga siya. Pang petit talaga ito siya. May belt pa siya. Okay. Diyan lang muna. Very nice. Okay. Oh, meron silang pa free hair clip for the girls. Okay, next one is... Oh, okay. This is the Moschino dress. Look at that. Ayan. So, I think this one is pambenta ko rin. Try ko muna. Kung hindi ko maanuhan, hindi mabet, ay benta. And third one is, look, from Hermes. And this is the belt. The classic H belt. Do you think this will fit? What's this one be? 70. I think pang high waist. I hope so. Try natin. So, meron na akong ganito, pero malapad lang yun siya. Ito mas... Oh, perfect. Oh my God. I thought hindi siya kakasya. Perfect lang talaga siya. Oh, pang high waist. Pakita ko sa inyo yung malaking version nito. So, blue ba to or black? Ako na talaga ang bumili, hindi ko alam kulay. So, ito yung malapad, guys. Ayan. Tapos, ito ay, anong size ba to? 72. So, medyo mahaba to siya ng konti. Pero malapad siya. This one is perfect kasi magagamit mo talaga na pang high-waisted ba? Oh, love it. Oh, the condition is so good as well. Parang pa siyang bago. Keep this one. For sure. Tingnan niyo. Oh my God. Kinang-kinang pa ng H. May box pa siya. Okay. Next one is... This one is... I think I know this one already. Oh, Dolce & Gabbana. Oh, Dolce & Gabbana. Oh, no, this is the Ferragamo. Ferragamo na heels. This is size 6.5. Look. Tignan natin ba kung magkasya ba siya. There you go.
Medyo may space siya. Benta ko to. Yan. Abangan nyo sa eBay, guys. Ilalagay ko yung link sa description box below. Para pag-click nyo sa link, diretso na kayo sa eBay store ko. Have a look. Oh my God. But I think this one is small as well. So, pambenta ko to siya, guys. This is Dolce & Gabbana. I think this one is brand new pa siya. Oh. I think this one is size 5. Good luck. Too small. Too small. Ay, Lord. Lord. Hindi siya magkasya. Hindi siya magkasya. So, alams na. For sale. May kasya ba sa akin na shoes dito? I'll be very happy as well kung walang kakasya. Ibig sabihin, pambenta ko silang lahat. Oh, meron pa silang pang regalo. Look! Oh, this one. Pang Miss Universe. This one is from YSL. Yves Saint Laurent. Ayan, so this is like pre-loved, guys. Ayan, YSL. There. Grabe, ang tangkad nito. Pero I think this one is kasya sa akin kasi 37. Ako na talaga ang Miss Universe. Back! Grabe. Ang tangkad. Pambenta. Benta bells. Sobrang nice. And then, meron kong naiwang isang box dito. Ayan na. Two shoes. This one is Chanel wedges. And anong bang size nito? 37. Okay, so hopefully kasya sa akin. Look. May sisi siya sa likuran. Ganyan. May ano siya ha? May weight. Kasi kahoy eh. Tingnan natin be. Oh, medyo malaki. Ay, meron pala siyang ano, adjustan dito. Meron siyang adjustan. Okay. I think kasya to siya. Kasi may butas pa eh. May butas po sa iyong perfecto. Oh, yes. Ganun. Diba? Ganyan siya, oh. I think I'm going to keep this until ma-realize ko na hindi ko pala siya sinusuot. So, tsaka ko nabenta. Ayan siya. Chanel. Pre-owned to siya, guys, pero maganda. Maganda pa yung kanyang conditions. Look at this. Okay. Oh, very comfy. Very comfy ilakan. Oh, this is perfect. Lovely. And then, I think that one keep. Last one is in this box. Fendi box. And this one, I think, is also size 37. Hindi ko siya magagamit dito sa Brisbane kasi mainit, but this is a Botswana. Botswana from Fendi. Yarn. Oh. Tingnan nyo. Mga ano, may mga mang-hold up ay meron ka ng pang-hampas. Try it on. Yeah, perfect pala siya. Ayan. Wow!
mukhang perfect yung sa aking outfit today. Perfect for today's outfit for the videos. Look. And then. Oh, lovely. Very comfy, guys. Tignan nyo. But, benta bells. Kasi napakainit. Diyos ko, Lord. Pinapawisan na nga yung mga singit ko, guys. Ang init dito sa Brisbane. Mag-boots-boots pa ako. So, this is for sale. Even though nasa Brisbane ako, may mga ganito. Sa eBay ko naman binibenta. So, that's all over, Australia. And I have an option to actually like ship worldwide. But, hindi ko ginagawa kasi, just to save some hassle for myself pag sa, labas ng bansa ka nag-ship. So, Australia-wide lang muna ako ngayon. And also, in Australia, may mga, may mga lugar, like especially Melbourne, Tasmania, they do get really cold weather, especially pag winter. So, magagamit nila itong mga ganito. Pero meron nga namang sa Pilipinas, di ba? May mga girl lalo naman na nagbuboots kahit sobrang init. Oh, kanya-kanyang trip lang yun, guys. Kaya walang basagan ng trip. Ayan. So, yun lang yung laman ng box. Oh my God. So, ang sure na keep ko doon is yung Hermes na belt. And the Chanel wedges. And then the rest ay ipopost ko sa eBay. So, kailangan ko lang ng time para take photos and everything. And it's going to be like a busy time of the year. Kasi nga Christmas, diba? So, sobrang dami ko.